Anong inaabangan mo? Nag-aabang ka pa ng daga? Kulang ba yung binigay kong pagkain? Hindi ka na yata naliligo dito. Asa ka galing? Ha? Saan galing? Oy. Mari ka lang, sumama ka dito sa amin. Ayan, laayos ka ng layan. Ano daw? Ayan mga kasinag. Pasensya na kayo ha. Napagod kayo kasusud sa akin. Maghango pa lang ng uli ngayon mga kasinag. Ito nag-uling kasi ako nung nakaraan dito. Yung ginupra natin ay inuling ko para may panggatong kami. Ano kaya ito? Wala ng apoy? Dala mo. Sana order upuan. Wow. Stop mo muna. Para mayong mamis na eksena. Ay, hindi daw nak. May editor ka naman. Daw, ano bang pagkain ito? Parang alat. Ano na? Tama na.
Kabuka. Adyan na. Ano dyan nak? Okay. Ito na yung uling na baon natin mga kasinag. Yung ating ipapanggatong. Kung mapapansin nyo mga kasinag, ano ito? Itong parang dumito. Katawan ito ng ng saging. Ito kasi ang ginagamit ko mga kasinag, pampatay sa apoy. Hindi ako gumagamit ng tubig. Kasi pag tubig ang ginamit mo mga kasinag, lalong nadudurog. Ang lamok. Nadudurog lalo ang uling. Kaya ito ang ginagamit ko, baranin na saging. Sabi lamok. Lahat pala dala tayong pangluon. Kati. Lamok. Ay, medyo nabasa yata nagulan kasi kanina mga kasinag. Ito na ay may bao pa pwede na yan. Sa inyong lugar ba mga kasinag, inuuling din ng bao? Inuuling nyo rin bang kagaya ng ganito? Para maipanggatong. Mayo man kitang pugon. Yan sa bahay. Dapat na ang baga. Ha? Sira na to? Ayun lang mga kasinag, may uling daw kami pero wala kaming pugon. Walang problema, ayusin natin. Tama na muna.
Okay, mga kasinag, nakaisang sako na tayo. Oh my God! Nakakuha na tayo ng isang sako. Ngayon, ito naman ang lalagyan natin. Muna. Okay na. Ito lang natin dalawang sako natin ah. Ano ka dakol pa? Hindi kabok. Ito magaw ng sako. Nahihiling ang alkansya. Ha? Nagaw. Pisunet. Akala ko noon alkansya. Wala baga sinamok. Masinag. Mga kasinag, matibay yung binata ko. Ginatungan tayo ng ano, ng Uy! Naggatong pala siya para mawala ang lamok. Lasikin natin para magkasya ito.
Okay. Natapos din mga kasinag. Pinamuwisan din ako dun ah. Ayan. Okay na. Uwi na tayo mga kasinag. Tapos na. Buhatin na natin to. Nak, dahil pala ha. Buhatin na natin ito mga kasinag. My God! Ay! Oh. Ah. Mabigat din palang isang sako. Siwan. Ang lalaki. Ay, Pilipina. Iyo. Dalawang lalaki ayos ha? Oo. Mag-aaral ka itong inaw? Oo. Apat. Pero ganda ngayon. Tipid sa lalaki. Iyo. Pitoy. Pitoy. Balikan ko muna yung isa. May papa ko? Hindi na. Stop na yun. Duki. Masaya ko rin pala. Duki kuy. Duki kuy. Duki duki kuy. Duki kuy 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 kuy. Pitoy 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 pitoy.
miss ni Lucky ko si Pitoy. Ayan mga kasinag, nakapaghango tayo ng uling. Natapos na. Ngayon pala mga kasinag, painumin ko si Magayon. Dalhan natin ang tubig. Ayan. Ayan pala si Mrs. Ang napakaganda kong asawa. Nagabahog ng baboy mga kasinag. Ayan si Mrs. Ang napakaganda kong asawa. Sarah daw, Sarah. Halika dyan, pako na. Ayan, dalang ka tubig na ito. Ayan naman ang aking maomer na. Dala natin tubig mga kasinag si Magayon. At baka uhaw na yun. Bago kasi ako maghango ng, ng uling, inilipat ko na si Magayon. Ngayon, dalang ko ng tubig. Hindi ko lang alam mga kasinag kung saan na pumunta si Bagwis. Kanina nga kain niya, umalis. Iiko tayo doon sa kabila. Baka ando sa kabila si Bagwis. Dito ka sa kabila. Yan. Wala ko lang nag-iingay. Lumayas na yata si Bagwis mga kasinag. Puntahan natin si Magayon. Ayan mga kasinag, malapit na tayo kay Magayon. Ayan, hindi yan si Magayon mga kasinag. Hindi yan si Magayon, si mapangit yan. Ayun si Magayon sa unahan, puno ng putik. Hindi pala Magayon ngayon yan, mapangit. Ayan. Malayo-layo din malayo-layo din ang ating pagdalhan. Ganito ang araw-araw na gawain dito sa amin mga kasinag, dito sa probinsya. Araw-araw magpakain ka ng kalabaw, baboy ng ating mga alaga, tapos painumin. Gawin ang mga gawain, mga pagsubok sa araw-araw. Kailangan natin gawin. Ito na, uminom na. Ayan, madala na akong tubig sa iyo. Okay, yan. Ay, uhaw nga siya. Wala na kasing iinuman mga kasinag kasi ang palaya natin iga na. Huwag mo suagin. Kaya paguran kong dalahin yan dito tapos itataktak mo. Itinapon mo na. Ayaw mo na. Pagpagod-paguran ko tapos kaunti lang iinumin mo. Yan, ligo ka. Yan, ligo ka na lang. Sige na. Sabsab ka na dyan. Ayan mga kasinag, iwan na muna natin siya dyan. At, ay na yung pulis Bagwis. Ayun o. Siya nga ba yun? Ayan, alapitan natin mga kasinag. Tingnan natin kung si Bagwis nga talaga yun. Andun sa itaas ang puno. Nakita ko, lapitan natin. Pero hindi siya humuhuni ngayon. Kung siya yan mga kasinag, hindi siya humuhuni. Alibasa busog. Siya ba yun? Ay hindi yata. Dahon lang yata. Ay naprank yata ako nun Napitan natin mga kasinag. Kung mapapansin nyo mga kasinag, ang palayan din sa amin igang-iga ang lalaki na ng bitak.
Wala talaga yung ulan kanina, hindi sumapat. Nagulan kanina mga kasinag, wala. Parang nagdilig lang. Hindi sumapat sa palayan na matubigan. Kaya hindi tayo makakapagpasegunda sa pagtanim ngayon mga kasinag. Kasi nga, wala iga. Kaya dito mga kasinag, once a year lang talaga nagtatime sa amin, lalo na kung kaganito. Dry na ang palayan. Dahon! Naprangka tayo mga kasinag. Dahon yung tingin ko dun. Dito sa Nara. Baka nandito sa Nara. Tingnan natin. Pag minsan mga kasinag, manimit ito dito sa Nara na yan. Pagkatapos siya kumain, dyan siya napunta. Tingnan natin ngayon kung nandyan. Hindi ko lang alam kung nandito mga kasinag. Walang nag-iingay. Tahimik. Ayan dito. Ayan andito ka pala. Hala ko, basta pabali-bali ang iyong leg. Busog na? Ay, busog na ang baby bagwis. Butog-butog na ang tiyan. Ay, ang ano niya, yung butsi. Nag-ano ka dito? Anong inaabangan mo? Nag-aabang ka pa ng daga? Kulang ba yung binigay kong pagkain? O dito ka lang nagpapahiran? Sabi ko sa inyo mga kasinag ganyan yan si bagwis pag busog. Tahimik na tahimik. Hindi mo makarinig ang ikanyang ingay kung hindi mo talaga malapitan. O kagaya nga ngayon mga kasinag, nalapitan natin, saka lang siya naghuni. Bahagya pa yung huni niya. Palibasa busog. Ano po? Kumusta ka na? Kumusta pagkatapos kumain? Ganyan na lang? Ganyan lang ba? Oo daw mga kasinag, naintindihan ako. Sige na, mamaya lumipad ka sa itaas ng puno at maghanap ka na ng iyong tutulugan. Ano bagwis? Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si bagwis. Ayun yun sa itaas ng Nara. Iwan na muna natin yan mga kasinag at asikasuhin naman natin yung nandito. Tulungan natin si Mrs. magbahog ng baboy.